ang Santa Cruzan or Flores de Mayo sa probinsya. Maayos at masaya ang naging festival. Sama-sama ang buong community para idaos ang magandang prosesyon. Ang ritual na ito ay galing sa ating minana at nakaugalian na patuloy na ginaganap tuwing buwan ng Mayo. Ito ay parangal kay Reyna Elena na pinarangalan dahil sa kanyang paghanap ng banal na krus kasama ang kanyang busilak na anak na si Constantino at kaya may angel kasama sa prosesyon at ng iba pang mga reyna. Ito ay nakagawian na ng mga Katoliko dito sa Pilipinas. Ito ay isang ritual ng mga Roman Catholic. Nagsimula ito sa mga Espanyol at dinala rito sa Pilipinas. Kaya naman ito'y tinawag na Santa Cruzan. Isang parangal kay Reyna Elena dahil sa kanyang nahanap na krus. At ang salitang Flores de Mayo naman ay galing sa salitang Espanyol dahil ang Flores de Mayo ay umpisa ng tag-ulan at umpisa ng mga pagmumukadkad ng mga bulaklak. Ang mga bulaklak ay iniaalin natin sa ating mahal na ina, ang ating inang Mariang Birhen. Kaya ito'y tinawag na Flores de Mayo. Nanggaling itong salita sa mga Espanyol at nakagawian na rin nating mga Pilipino ang sama-samang pag-aalala sa ating mahal na ina, kaya tinawag at isinabay dito ang Mother's Day. Isinasagawa ito tuwing buwan ng Mayo bilang pagpapahalaga sa ating mga mahal na magulang, sa ating mahal na Birheng Maria at ng iba pang mga reyna. Panoorin natin ang napakagandang prosesyon. Speed.